Magandang hapon mga kaibigan. Ngayong hapon mga kaibigan, pupunta tayo sa sa gitna ng laot doon sa Basnig. Sa bandang norte ng Sursugong Basnig ang tawag doon. Dito sa amin sa bandang timog ang tawag doon Lapgap. Pupunta tayo ngayon mga kaibigan dahil mag-iilaw kami ngayon. Dahil marami daw yung mga dilis, tsaka iba't ibang isda pa. Sana matsimpuhan natin na marami. Magpapadaro tayo yung iilawan natin, saka lalapit sila. Saka mamaya makikita nyo kung ano itsura nun, yung Basnig. Yun mga kaibigan, tara samahan nyo kami. Yun mga kaibigan, ako lang muna mag-isa ngayon. Kasi may mga ginagawa si Buboy, may ginagawa. Nilalaro yata ng basketball. Saka mga bagong kaibigan natin yung kasama natin doon sa sa laptop. Kaya mag-isa lang muna ako ngayon mga kaibigan. Malapit na tayo. Yan yung laptop. Yan tayo mga kaibigan. Yan tayo mga kaibigan. Pupunta. Mamayang gabi iilawan natin yan para dumapo yung mga isda mga kaibigan. Sana marami tayong makuha mga dilis, tsaka siyempre iba't ibang klase pa ng isda. Kung maaari mga kaibigan, makadali tayo ng pusit. Tama-tama, malapit na magdilim. Yan. Hintayin lang natin mga kaibigan yung mga kasama natin. Yung mga kabrad natin, sila may-ari niyan. Bali, pinasama lang nila ako ngayon para makita kung anong huli. Kasi kagabi marami raw sila nahuli. Yun. Yan mga kaibigan. Hintay-hintay lang tayo mamaya. 3 beses tayo mag-aangat niyan mga kaibigan. Yung lambat niya nasa ilalim. Nasa ilalim ng tubig. Ayun yung ilaw, yung ano. Aangat tayo niyan mga bandang alas 10 ng gabi, tsaka uli tayo ng mga 1 o'clock AM. Yun mga kaibigan, yan ang lapgap. Diyan tayo mamaya mag-iilaw. Yun mga kaibigan, dito na tayo. Iintayin lang natin yung dalawa kong kasama bago tayo umakyat diyan sa lapgap. Kasi hindi ko kabisado dyan sa loob. Diyan kami matutulog sa na yan, yung bahay-bahay na yan sa taas. Malit na bahay na yan. Hindi ko kabisado dyan, kaya hindi muna ako aakyat. Hintayin ko sila. Maganda na yung ayos para wala tayong problema. Yun mga kaibigan. Hintay-hintay lang. Yan mga kaibigan, papalubog na yung araw. Malapit na magdilim. Maganda-ganda ngayon mga kaibigan kasi hindi gaanong maalon. Kaya nakakagalaw tayo ng maayos dito sa bangka natin. Yan mga kaibigan, nandito na yung mga kasama namin. Si Brother Guapo, tsaka siyempre yun, dalawa nasa loob. Yun. Sila yung may-ari nitong lapgap. Kinabi sila dahil may mga pinuntahan pa yata. Tsaka tama-tama naman kasi kalahati ng buwan ngayon, kaya medyo tama lang tong natin umpisa. Yan, lagyan natin ng ilaw. Yan mga kaibigan. Mamaya bandang mga anong oras natin to aangatin? Mga bandang alas 10 mga kaibigan. Aangatin natin yan. Nandiyan sa ilalim yung lambat. Ito yung gamit para maangat. Ito mga kaibigan, inaano lang to. Yan. Ganyan lang yan pa. Mamaya makikita nyo kung anong style ng pag-angat. Pogi.
Marami ba ang huli kagabi? Medyo. Tama lang ano? Tama lang. Ikaw, gwapo. Ang gagwapo mga kaibigan na kasama ko, nahihiya sa camera. Ito yung ating tagaluto. Ay, boy! Anong ginagamit mong pangdingas? Pinila. Pinilas, para mas madali magdingas, ano? Yun. Ang mangin, baka hindi ka makano niya, baboy. Yan mga kaibigan, kahit nasa gitna tayo ng dagat, nakakapagluto tayo. May baon tayong ano, malilit na kahoy. Ayos na ayos. Magkakape muna bago. Ito mga kaibigan, ang gamit dito ano, baterya. Ayan. Para mapailaw yung ano, pampadapo ng isda, yung ilaw. Okay. Yung mga kaibigan, habang natutulog pa yung mga kasama natin. Natulog pa mga kaibigan, titingnan natin kung may isda. Mga dilis, may gising na tayong kasama si Jirik. Tingnan natin kung may mga isda mga kaibigan na dumadapo na sa ano, sa ilaw natin. Yung mga kaibigan, maraming dilis. Ay mga kaibigan, nag-iikot-ikot na sila sa ilaw. Pero maghihintay pa tayo ng mga ilang oras, mga 1 oras pa mga kaibigan, bago nating pandawin yan, bago natin iangat yung lambat, kasi kakalubog pa lang ng buwan, kaya medyo kunti pa lang sila. Baka mamaya mas lalong dumami pa. Yung mga kaibigan, ang dami na mga kaibigan, napakarami ng dilis. Ayan, kitang kita na, para ng ano, sinaboy sa tapat ng ilaw. Kunting oras pa mga kaibigan, 1 pandaw lang tayo ngayon sa itong magdamag na to. Mamaya pa natin iangat para mas lalong dumami pa. Dami na sa ilalim ano, Jirik? Dami oh. Mamaya pa mga kaibigan, mamaya pa natin iangat yan. Nakita pa garay. Yun mga kaibigan, dami na. Ayan, kitang kita, umiikot-ikot sila sa ilaw mga kaibigan. Daming isda, mga dilis. Ayos. Mukhang makakarami tayo ngayon mga kaibigan. So yung mga kaibigan, angat na natin. Ganyan lang mga kaibigan yung pag-angat niya, no? Tutulungan lang na ng dalawang ikutin niya kasi medyo mabigat yan mga kaibigan. Tatalo na lang. Ang daming bulinaw ah. Bulinaw mangkad ha. Hindi maurag ka pala magtulay ka yan. Hindi mo ako mapatulay diyan.
Ito nga ako. Kaya mga kaibigan, sanay na sanay silang tumulay sa 2 pirasong ano. Ako hindi ako makatulay dyan mga kaibigan. Mahuhulog ako. Dami. Ang daming dilis mga kaibigan. Ayan, namumuti na. Bulinaw man kayo da. Kalinig. Yung sibo ha. Ni. Ayan na mga kaibigan. Daming dilis. Tumbuyo sa gilid. Kuya ko na niya, kuya. Dami. At! Oh. Gatong. Jackpot. Lago na gamle ni kahinat mo. Ano, mabigat? Oo. Puro bulinaw yan, walang halo. Walang halo din. Ako, kuya. Sabi ka nanay niyo. Yun mga kaibigan. Dilis. Isang salok pa lang yan mga kaibigan. Tuloy pa rin. Boy, tungtungan mo lang diyan. Yung mga kaibigan, may halong sapsap. Lalaki ng sapsap. Paano mamatan ang dili? Pusit. May halo man na isang pusit. Karinig sa bulin. Oh. Ano ba, nagruluwa? Yung pangalawang sarok na mga kaibigan. Pangalawang sarok na yan. Ayan yung unang sarok. Plastic na. Dami talaga. Jackpot. Shuffle. Yun mga kaibigan. Tatlong ano na. Pangatlong sarok na. Labistir. Labistir mo. Hindi din. Ay, natinitira. Ayan. Ayan mga dilis. Yung ice pack natin puno na. Punong-puno na yan. Ayan.
Shuffle. Shuffle talaga mga kaibigan. Binaba na ni Buboy T. Ah. Atang pa alas 8. Puno na yun ng mga freezer. Minsan dahil magkilao. 7 kilos, minsan mag-aga. Tsambahan lang talaga pag nakakarami. No? Tsamba-tsamba lang. Baba na ba yan? Yung mga kaibigan, bababa na uli natin. Para mamayang gabi naman uli. Babalikan nila para lagyan ng ilaw. Yun mga kaibigan, nasa baba na yung lambat. Nasa ilalim na uli. Para mamayang gabi, babalik sila. So yun mga kaibigan, pauwi na tayo. Bababa na nila yung mga ano, Ibang na busis na kaya. dilis. Ako din yun. Oras na para umuwi. Baba na, baba na. Sina? Patong, boy. Yan mo buka. Oh. Ang berat niya. Ito yun. Ini kan Brad. Berat na? Yan mga kaibigan, pauwi na yung mga kaibigan natin, mga ka-brother natin. Papunta na po kami sa Columbus. Yan. Pauwi na rin tayo. Uwi na rin tayo mga kaibigan. Nakakuha tayo ng ano, halos 5 kilong dilis ang binigay sa atin. Okay, sige, bye-bye. Salamat. Yung mga kaibigan, dito na tayo sa tabi. Ito yung nakuha nating ano, dilis. Daming binigay sa atin. Pauwi na rin tayo. Mabigat din mga kaibigan. Gandang klase ng dilis, ang linis. Isang ano lang mga kaibigan, isang angat lang kasi ano ngayon may buwan pa kasi. Bali lumubog yung buwan mga bandang alas 2 na ng madaling araw. Mas maganda kung walang buwan, yung dilim talaga. Pagkagat ng dilim wala talagang buwan. Kaya isang angat lang. Kasi ilang oras lang naman dumapo yung ano, bulinaw dito sa amin sa Bicol. Mabigat din. Yun mga kaibigan, hanggang dito lang muna. Kaibigan. Swerte tayo, dami namin nakuha ng ano, dilis. Kita-kita nyo naman. Dami sa akin binigay ng mga kasama natin. Yun mga kaibigan, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa Marshall TV. Shoutout kay Rainier Goray. Shoutout kay Richard Mitsula ng Pilar, Sorsogon. Shoutout kay Joel Gloriani. Shoutout kay Nili Tolentino. Shoutout kay Dante Abayan.
Shout out kay Ronnie Jumagdaw. Shout out kay Gani Godisano from San Francisco, California. Shout out sa Tinoy's TV Vlog. Yon mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood sa aming mga video. Salamat sa inyong lahat. Sa mga taga-suporta, paki-like and share nyo lang mga kaibigan. At siyempre doon pa lang sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, mag-subscribe na kayo mga kaibigan para updated kayo sa aming mga susunod pang mga video. Yun mga kaibigan, salamat!